Okay guys, so good morning. So unbox na natin ito guys. Ito yung hinambit ni Caitlin. Na-unbox natin guys para may proof tayo if ever may issue. Okay, so straight from the box. Ayan siya guys. Wala siyang added na foam. So hopefully wala siyang damage. Ayan. Dito mayroon pa siyang parang ganito. Pwede yung pang storage ito guys. Lagyan pwede siyang ilagay para ma-store siya. Ilagay mo dito. Ayan. Ito na guys. Matibay. Matibay. Tapos mayroon siyang foam dito sa loob. Ito yung niya. Red pala yung sa loob. Ilagay. At may adjustment siya. Ayan. So tingnan natin adjustment. Baka may sira. So I checked. So far wala naman problema dito. Ito yun ang guys, pang adjust. Ayan. So meron siyang adjustments. Yung sticker niya dito, maraming nagko-complain dito sa seller kasi mabilis itong makuha, pero matibay naman. May air vent pa dito sa likod. Air vent. Clean. Yan yung sticker niya. Pink na pink. Zero headaches. So, ito yung old. Pagkita ko sa inyo yung old. Ito yung old helmet. Ang kagandahan sa old helmet guys, may kasama mga ganito protection ba. Pero ito lang siya, yung old styrofoam. Tapos walang adjustment. So mahirap ito kasi nahulog. Kasi slide sa ulo niya. Ganyan. Or nakaprotect ito guys nang nag-trail kami. Kasi natumba kami, diba? Pero naka-protect ko. Ito naman, medyo mabigat konti. Pero, solid na solid. Yan. Thanks. Take a picture. Guys, so na-unbox na namin yung Punk Retro 104 case GTX 300 model na keyboard. Ito naman, unbox namin yung Gaabor. Buto ba? Ito yung Gaabor electric rice cooker guys. 3 letters daw yung capacity niya. F-row rice. Good for 3 to 4 persons. Non-stick. Power niya is 500 watts. So medyo ano siya guys, medyo matipid sa kuryente. Color black yung napili namin. 1.7 kilograms total weight niya. Material siya guys, stainless steel at mayroon plastic. 220 volts. Model number GR S30A. So ito siya guys. Yan.
So, made in Germany. Okay. Made in Germany. So, bini-video namin guys para if ever may issue, may proof kami. May proof kami. So, test namin to guys. Lagyan namin ng water. Normal lang naman na magka-smoke effect. Yan. Yan. Yan siya guys. So, open mo. Dito. So ito yung charger niya guys. Charger. Ito yung plug. Tapos ito yung plastic na parang steam. Oh, tapos ito yung meron siyang cap, meron siyang pakita mo dito. Meron siyang cap, you know. Meron siyang manual and Gaabor. So, mabibili mo to guys sa less than 1,000 pesos plus shipping. So, mga 1,000 plus. Hindi lagay mo dyan. Kunin mo. Para mapakita. So, 3 liters. Pero sa loob, 1.2 lang siya guys. You know. Sabi nila 3 liters daw. Pero 1.2. I think sinasabi nilang 3 liters yung raw nga ano. Okay. Tapos meron siya ditong cover. Baka ang casing dito. Oh, so ito yung stainless guys. Okay, so lagyan namin ng water tapos i-on namin. Tapos sige lang ito adapter. Wala siyang adapter, di pa kita natin para mga buyer. So wala siyang adapter guys for 220 volts. Ito siya. So kailangan mo ng adapter. Meron naman tayo dyan. Oh, nakakasi yung handle agad. Teka, balik mo babe. Push mo. Yan na. Nakakasa. Ano ba? Ito, kapit lang. Ito, over. Okay, makakas mo sa gali. Pag amo mo na parang may latch siya dito. May latch siya dito kapag i-push mo siya, remove mo siya. Kaya siya guys. Meron siyang plastic dito, so kunin lang natin ito. Hindi ako masunog. Yan. Kunin lang natin. Okay. Kailangan mong i-remove ang mga plastic na yan. So, meron siyang functions. Meron siyang start. Meron siyang options na keep warm, stop, cake. Multi-grain, porridge at rice. So, preset functions. So, depende sa lulutuin mo guys. Ito, pakita natin. Sabi ko sa inyo may latch siya o may latch. Yan. Iwa. Yan. So, ilagay mo siya, i-match mo lang siya. Paglaki na. Mabilis makuha yung handle niya guys. Yan. Tapos lagay mo siya. Tapos dito naman sa likod, ito yung adapter niya guys. Tapos sa ilalim, Gaabor Manufactured United Gain Limited. Rated capacity letters per product model. So yan. So, lagay natin. Hi Kate. So okay na guys, i-test lang namin. Lagyan na namin ng water, tapos pag kumulo na yung water, we'll be back. Okay? Off na.